Guys, tingnan yung mga nagkakamping dito. Yan. Maaga pa lang nandito, ay kagabi pa lang nandito na yung mga yan. Tignan yung mga tent nila. Para-pareho. Mga puti. Yan. Parang isang isang barangay na dumaong dito. Dami nila. Lahat puti. Oh, steady, Abi Bambi. Yan. Mga puti yung tent nila. Hanggang doon. Ayun, doon. Ay, gumawa na sila ng mga kusina nila. Ayun, dito na sila nag-overnight. Ayun, dito na yan sila mag-stay hanggang bukas. Lunes na yan sila uuwi kasi wala nang pasok. Discuss Park. Ito naman yung mga worker. Nag-construction sila dito. Yan, mga damit lang nakikita. Nakapula sila. Pula yung mga suot nila. Yung uniform nila. Ito ang buhay sa Singapore. Yan yung si auntie. Mga ano na yan, mga 60 plus na yan. Pero ang lakas pa, naglalakad pa. Yung mga bata, isang pamilya nagbabike. Yan, isang pamilya din. May daladalang mga gamit. Ano yan, magpupo lang yan sila dyan sa tabing dagat. Pero bukas guys, dito, grabe ng dami ng tao. Kasi Sunday bukas. Dadagdagan pa yung mga tent na yan. Mamayang gabi, marami pa yan maghapon mga magpapatayo dyan ng tent. So, yun naman mga overtime hanggang bukas. May mga ano rin dito kabayan nating nagtitent. Thanks for watching.